Gala tayo ngayon guys. Punta kami sa Shigaken. 2 hours yung biyahe namin. Alas 8:30 pa ngayon. 8:30 pa. Maga tayong lumabas para marami tayong magala. Pangit yung panahon ngayon guys. Siya, gloomy. Taliksik ba, umaambon. Samahan nyo kami guys. Sana hindi siya uulan, no? Para marami tayong mapuntahan. Tingnan nyo yung buhok ko, oh. Yung pa-helmet. Ang kapal talaga ng buhok ko, para buyag. Pag hindi ito maplantsa guys, ganun, sabog to. Para talagang balloon, flower. Samahan nyo kami guys. Pero macho guys. Sabi ni Naro ko macho daw. Stop over muna tayo. Mag-toilet. Mag-CR kami. Mag-toilet kami. Ha? Dapat mag-mask. Mag-mask tayo. Imaduko? Imaduko na yung kuko. Sa kabaw. Hindi niya alam kung saan.まだ福井県やで、まだ小浜、上中。上中。小浜、上中。プラントの、近くや。プラント、プラントだいぶ過ぎたけど。Toilet muna tayo guys. Maraming nagbabite dito. Mga matatanda. Mahilig magbite sa yung mga motor-motor ba? Ayan. Mahilig mag-motor-motor yung may edad na. Mahilig sila ganun. Toilet muna tayo. May aring-aring dito. Ayan. Merong map. Ito wala pang tao kasi maaga pa. 9 pa guys. Ito. Pahay pasok mo. Cow. Ipaano yung mukha niya ganyan. Pasuot yung mukha niya. Mask katukti. Ala, nyaw yan, nyaw, bagay. Nya. Yan. Dokan.
Soy. Aso yan na. Ah, Hershey's sa kanya, guys. Akang, sorry, chokorito di. Ilagay lang siya Sorry ng ka? pera. Sorry, di wa. Sorry, wa. Hamon, di kinayaro. Oh, iyo. Ito sana, pero hindi siya mahati ba? Ito, pwede siya mahati kasi may ano, yung parang may apa ba? Pwede siya mahati. Nga, may sukli. Yan na. Tadan! Sorry, papa! Tadan! Hmm? Yute. Tadan! Ito yan, guys. Ito yung itsura niya. Ice cream. Hati ka na. Hating kapatid. Chocolate flavor. Maraming mga riders nag-wet rice sila kasi yung hindi masyadong mainit ba. Mga riders ready to go. Pao mizo chuday ari no kabanga maiga motite. Drive tayo ulit, guys. Mga 30 minutes pa. Hala. Tapon talaga yung ano dito, guys. Ano? Maganda yung may mga camping ba? Camping area. Camping. Anong tawag nito? Basta camping. Ito. Huy! Harap. Magba ni mo kurumag samok. Dito na tayo, guys. Tingnan natin. Ano siya kanina na? Bangga ba? Pag danghag kayo ba? Ano? Wah. Ay, po yan. Ano? Bushi. Init! Dito tayo sa Stagics. Oh, merong ano yan, guys? Windwells pa siya, guys. Merong palaba. Merong palaba dito. Malaking palaba. Lake. Oh, lake. May malaking palaba dyan. Ha? Lake view. Ganda dito. Pero mahal. Siya, dollar. Kapag mag-check-in ka dito, yung bayad mahal. Ito, mag-picture tayo. Ito, ang ganda. Nagkalo tayo, guys, kasi mainit.
Ito yung ano, view dito. Ang ganda. Ang ganda dito. Diyan. Okay. Naruko. Maganda din dito maglakad-lakad. May pa lake. Sapa. Diba? Mahal lang dito, guys. Ang mahal. Dito is barbecue park. Barbecue area. Diyan. Asa man to? Makita yung balay-balay. Barbecue area dito. Asa tayo dito? Saan tayo dito? Maganda yata dito. Maraming ano mga lighting ba, mga bumbilya para sa gabi maganda dito. Barbecue area. Diyan yung magbabarbecue. Barbecue. Yan. Yan ang cabin. Bahay-bahay. Cabin dito banda na may ano yun, may previous wheel. May pa previous wheel yung ano windwheel ba na dito banda merong nagbibisikleta. Yan o, ano yan, tent merong tent. Tapos dito may patubig. Hindi tayo pwede makalapit. Sarado. Hindi pwede basta hindi ka customer, hindi ka naka-check-in. Pwede. Pwede. Ano to, te, mas? 1, 2, 3. Barbecue area, yung lake, sapa-sapa. Ito yung malaking lake. Dito sa Shigaken, may pinakamalaking lake sa Japan. Yung Shigaken. Maganda pala dito kapag sakura. April month of April. Maganda pala dito. Merong mga sakura ba, cherry blossom. No? Punta nga tayo sa dito, April. Next time. May bubuyog. Glamping garden. Yung sa camping, guys, yung sa tent. Siya mahal. 5 yen. Siya 20,000 yen. Kung sa piso pa is mga 8,000 mahigit. 9,000. Tapos 6 na tao lang.
Tapos yung oras is 11 a.m. to 7 p.m. lang. Ay, mahal. Hindi pala siya ichinichi. Hindi siya, isang araw talaga. Init, oy! Doko ikuha. いや、さっき今見とったけど、 Oh, どこ行こうかな。 third stop natin, guys. Sa third laag natin. Kay kuan daw. Sanjupong Kakaru. 30 minutes yung biyahe. Kaya malayo pala. Kuko kara, Sanjupong? ここから30分ぐらい。 Suka. Toy chow. Layo pala, guys. And we are back. Who back? Nandito na tayo sa third stop natin, guys. May pakalo tayo. Suot muna natin yung mask natin. Tira mo na. Ano ni? Baliktad. Yan, okay na, guys. Labas na tayo. Mask? Uy! Nakalimutan niya yung mask niya. Dito na tayo sa third stop. Pasok tayo dito. Sa taas daw. Meron daw balcony baka maganda yung view. Wow, nice dito, guys. Korea. Nice dito, guys. Tara. Bridge. Nani hashi pa? Namay ng toyo hashi. 琵琶湖大橋。 Biwako? 琵琶湖大橋。 Biwako o hashi. Daw これ sabi. お金いるね。 Doko? この橋渡るお金いるね。 Ah, so na. Kapag daan ka daw dyan, guys, これこれこれ。 kapag daan ka daw dyan sa bridge. Oh, taas siya, guys. May bayad daw. Ito yun, oh. Lake Biwa. Lake Biwa pala. Lake Biwa. Ito yung pangalan dito. Isa taas, guys. May taan. Baba na tayo, guys. Kuko, tabiro to ko, aro? Meron ko? Inyo na. Inyo. Makain mo na daw siya. Ay, hindi na daw siya makain. Ahumay ah. Mutite? Aso ko, moswaro de? Ayun kumakain. Hindi na makapaghintay si Narukoy. Gutom na daw siya. Nakasoita na tate. Ito yung view namin, guys. Diba? Ganda ng view namin. Dito kami sa baba. Yung baon namin, guys. Ito yung baon namin. Kay Narukoy is suba. Sumitay suba. Malamig na suba din. Ito lang sa kanya. Okay na. May sauce akong dala. Ready kayo ko na. May sauce akong dala. Manok. Okay. Manok. Chicken. At saka itlog. Ito yung sa akin. Kain tayo, guys. Diba, ano siya? Budget laan.